Hi guys! Welcome back to my channel. By the way, this is Jet, your Bicolan artist. For today's video, gagawa ako ng isang simpleng tutorial. So, i-share ko sa inyo guys kung anong app ang ginagamit ko para makagawa ng grid sa mga napili kong references and kung paano ako nagpapalinaw ng mga malalabong reference. So, if you guys interested about this content, please keep on watching. But before we proceed, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, please do subscribe and click the notification bell down below for you to be notified whenever I upload my new videos. So, di ko na to patatagalin pa guys. I hope that you will learn something from this video. So, let's get started. After nyo guys ma-download yung Drawing Grid Maker app sa inyong mga Play Store, once na-open nyo na siya, ito yung mag-reflect sa inyong screen. So, all you have to do is click the first button from the left. Then, mapupunta kayo sa inyong mga gallery. Then, you have to pick one reference from it. So, dito guys, punta tayo sa pins. Then, piliin natin yung Harry Potter na reference. Then, pindutin natin guys yung nasa baba ng first na button na pinindot natin kanina. Yung yellow line. Dito guys, ito yung thickness ng grids. So, bababaan natin siya. Gawin lang natin ng 1. Then done. Yan guys, manipis na siya. So next guys, if yung art na gagawin natin is charcoal and graphite, pwede natin pinutin yung BW button here na for black and white. Click nyo lang yon, then magba-black and white na yung reference. Pero if hindi naman graphite and charcoal yung art na gagawin natin and color pencil siya, pwede naman hayaan na natin na colored yung reference. Ganun. And after nun guys, square mode natin siya. Mapapansin nyo dito guys na masyadong dark yung background and di na makikita yung grid. So pwede nating mapalitan yung color ng grid para mas maging kita siya. So click natin yung last button, yung colorful button dito. Then pwede nating ma-adjust yung color nito. So gawin lang natin na green yung color ng grid para mas kita. Ganyan. Naman guys, i-click natin yung button na may tatlong horizontal lines. Then dito, yung number of rows, ilagay lang natin is 22. Then next. Hayaan lang natin na 0 yung Y and X offset. Then okay. Dito guys, ginagamit ko 22 kasi pag sa 8x11 na vellum board na ginagamit ko, half inch lang ang nilalagay ko para saktong 22 horizontal lines. Preferred nyo guys na maglagay ng diagonal lines sa inyong reference, just click yung DI button, ganyan. Pero sa reference na to guys, mas okay nang wala na diagonals. Then ang last na gagawin natin is, i-click natin yung second button from left para ma-save yung reference na ginawa natin. Then okay na yun guys. Then after nito, magpa-proceed na tayo sa next app na ginagamit ko para maging clear yung malalabong reference na meron ako. REMINI app ang pangalan ng app na ginagamit ko para maging clear yung mga blurred or malalabo kong reference. So, kailangan nyo lang siya guys i-download from Play Store. Then after, open nyo siya guys and ito yung magre-reflect sa inyong screen. Marami siyang features na in-offer. Merong Enhance, Enhance Plus, Video Enhance, Paint, Portrait, and marami pang iba. Pero sa vlog na ito guys, magpo-focus tayo doon sa Enhance or doon sa blue button. Take note guys na kailangan nyo ng internet or data para magamit ang app na ito. So proceed na tayo guys. Click natin yung Enhance button. Then pipili tayo ng reference na malabo na gagawin natin clear. So ito na lang. Then click the check button. Then, ito na siya guys. So, after nun guys, click lang natin yung circular photo sa baba. Then, yun guys, kitang-kita naman yung difference from before then after nung process. Mas detailed na yung picture and mas clear. Then lastly, click lang natin yung arrow sa taas para ma-save yung photo.
Then, okay na yun guys.